Hello guys! Good afternoon! Gagawa tayo ng calamaris ngayon guys. Yung recipe natin is yung squid na calamaris. So ipapakita ko sa inyo yung recipe ng gagawin natin calamaris. Ito na po guys. Ito yung squid. Then the flour. Yan ang flour. Hinaluan ko yan ng Spanish paprika, garlic granules, black pepper. Tapos with 2 egg. Then, yung pang-top ko yung, yung breadcrumbs. Yan. Para mas masarap. So, ngayon guys, ihalo lang tong squid dito sa flour. Yan, ihalo-halo. So, ayan. So, tapos na ma-flour, lagyan. Then, isuko na naman ito sa egg. Yan. Tapos, final retouch na yung sa breadcrumbs. Yan. Yan. Yan, guys. Yan. So, lahat yan. Lahat yan. Ayan. So, ayan na guys. Meron na akong nagawa na isusuko na ito sa mantika. Ito na ang kumukulong mantika. Yan. Susuko na ito lahat. Yan. Yun. Hintayin lang natin ang 2 to 3 minutes. Tapos maging brown na yan siya. First time ko itong gumawa. Sana masarap. Yan. Yan, medyo brown na siya guys. Malapit na. Ito na guys. Bango-bango na. Brown. So, yun, mayonnaise and ketchup. Ang dip natin. Sarap. So, tikman natin. Tikman ko muna, ha. Yan. Sarap, oh. Yan, be. Ha? Lambot. Diba, init lang. Ayan na guys. Finished product. Kain na tayo. Ayan. With my sauce. Thousand Island. Wow, sarap-sarap. Yummy nito.